Ang tingin siguro ng mga BIR official sa mga taxpayer ay mga technical people o nakagraduate ng pagka-abogasya. Masyadong technical yung mga ibinibigay na impormasyon. So, ang susunod nating topic dito, ito, bago ho ito eh. I will explain sa inyo ano ibig sabihin na ito. Yan. Ito, sobrang dami ano po. So, ang topic ho ngayon is, ano ang tamang pamamaraan, yun lang, sa pagre-receive ng subpoena duces tecum. Okay, yan ho yung topic natin. Receiving subpoena duces tecum. At ang next topic nga natin, ito pong content ng subpoena. Specifically, itong nakikita kong danger zone. Okay. So, case number 15 ho tayo sa araw na to. At wag ho ninyong kalimutan na ang subpoena duces tecum mayroon hong specific answer dyan. Series of answer para ho sa subpoena duces tecum. So, naka-template na po yan. Mabibili po nyo yung template kung gusto ho ninyo. Hindi ko ho kayo pinipigilan na bumili ng template. Specifically ito, 1, 2, 3, 4, 5. Or, nakikita nyo naman, consult. So, paano ba mag-receive ng subpoena? Pupunta yan sa'yo, walang abiso, surprise. Surprise. Siyempre, lahat naman ng surprise. Pag may birthday surprise, akala mo walang celebration sa birthday mo, tapos sinurprise ka, ano nangyayari? Na-excite ka. Pero pag nakatanggap ka ng subpoena duces tecum, hindi ka na-excite. Natatakot ka. So, may konting excitement because bago sa'yo. So, sa mga first time na nakakita nitong subpoena, ganito ho yung pamamaraan ng pag-receive. Unang-una, kunin nyo yung subpoena. Kung tatlong kopya yung isang set, tatlong kopya o dalawang set, sa isang set, dalawang kopya, kunin nyo lahat. Kunin nyo. Huwag kayong mahiya. Pangalawa, kunin nyo yung ID nung nagse-serve. O, katulad ho nito, tama ho yung ginawa eh. Kinuha po yung ID nung nagse-serve at pinikturan. Ang kulang ho dito is pinapirmahan sana yung kopya nung pinikturan na ID. Ibig sabihin, ipiprint nyo muna yung picture and then papipirmahin mo, ilalagay doon yung pangalan, yung signature, printed name, date ng pagdating at pag-alis noong server ng subpoena. So, ito na nga yung subpoena. Gagawin natin inihingi ito. So, iisa-isahin natin sa mga tax specialista ko, sa mga franchisee ko, iisa-isahin natin papaano to i-comply. Kahit galit tayo, kahit masama loob mo, kailangan nating i-comply. Okay? Pero, pwede tayong mag-file ng complaint sa Anti-Red Tape Authority, sa Ombudsman, o sa Department of Justice, sa mga involved na BIR officials na hindi sumusunod po sa batas. Pwede po yun. Okay? Kung nagpa-file sila ng kaso sa inyo, pwede rin yun. Kasi ho, nakasulat naman ho sa batas. Pag nagkaroon ho ng violation sa batas ang mga BIR officials, sila po ay personally liable. So, hindi ho sila ipagtatanggol ng ating gobyerno. And otherwise, magiging criminal yung gobyerno natin dahil pinagtatanggol niya mga criminal na tao. Hindi ho tama yun. So, ito ho yung tamang pagre-receive. Merong acknowledgement receipt dito. Lalagyan nyo ng date. Anong kulang dito? Time. Sana nilagyan ng time. Okay? So, lagay mo rito kung sino yung nag-receive at anong address. Ayan po. Kinumpleto. Okay? So, maganda naman. Pumirma naman yung server. Anong kulang dito? Yung date at saka yung time.
dapat pinalagay doon sa server yung kanyang date. Ngayon, may bagong technique kang mga BIR, nagpapareceive na rin sila kasama ho ng subpoena duces tecum na important notice to taxpayer. Actually, sir, ito po ay nirepeal na po para sa mga CPA ng Supreme Court natin. Nirepeal na yan. Bawal na po. Ha? Ito, bawal na to. Na hingan mo ng tax accreditation o tax agent accreditation yung pong mga CPAs. Bawal. O. Hindi ko maintindihan bakit ang Board of Accountancy wala hong ginagawang positibong aksyon para ho maproteksyonan ang karapatan ng mga CPAs. So kung ikaw ay CPA, kontakin mo ko kung gusto mo na mag-file tayo ng class suit. Ako ho ang magre-represent sa lahat ng CPA sa buong Pilipinas kasi CPA din ho ako. Share tayo sa gastos kasi kailangan natin ng lawyer at kailangan din nating magbayad sa court. So kung meron ho kayong sobrang mga pera dyan, mga CPA, lalabas ho yung pangalan ninyo sa desisyon ng ating korte o Supreme Court. Di ba maganda yon para makilala kayo na kayo ay competent? Mga competent na CPA lang yung lumalaban sa BIR eh. Karamihan unang CPA hindi lumalaban. So, hindi yan mga competent. Mga cohorts. So, inaimbitahan ko yung mga CPAs. Mag-file tayo ng sa RTC. Questionin ho natin yung legality nung sinasabing RR dito. Yan, yung mga sinasabing RR dito sa tax agent accreditation. Karapatan po natin yun, mga CPA ko. At para dun sa mga gusto pong kumita, kahit hindi ho kayo CPA, may franchise na po tayong available, 50,000 lang ho. Ang potential income nyo per client is 40,000. Subject ho yan sa terms and condition. So, susunod ho natin topic yung content ho ng at paano isosolve to? Paano natin content and then paano ireremedyohan, isosolve iho yung subpoena duces tecum ng BIR. So with that mga ka-taxpayer kong mahal, masayang buhay para po sa inyong lahat. Peace and happiness para po sa inyong pamilya. See you in my next video.